Welcome to Sir Dude's Classroom. Isa na namang bagong video ang mapapanood nyo sa oras na ito. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa channel na ito at hindi ka pa isang subscriber, naisa na kitang invite na i-click ang subscribe now na makikita sa screen o kaya yung subscribe button na makikita sa ibabang kanang bahagi nitong screen. Please click also the notification bell so that every time na mag-upload ako ng bagong video, you will get notified. And last, please click also the like button. Sa mga dati ng subscriber ng channel na ito, maraming salamat sa suporta at patuloy na panunood. Sana ay makatulong ito upang lalo pang lumalim at lumawak ang inyong pangunawa pagdating sa mga mathematical principles. Sa mga grade 5 students, sana makatulong ang video na ito para masagutan nyo ng tama ang inyong mga modules. Ang topic natin ngayon ay Module in Mathematics 5, Second Quarter, Week 1. Ito ang ating most essential learning competency. Number 1, read and write decimal numbers through 10 thousands. Number 2, round up decimal numbers to the nearest hundreds and thousands. Okay, ihanda na ang inyong mga module. Habang pinapanood natin ang video ay sabay-sabay nating sagutan ang inyong mga module. Directions. Read each item carefully. Write the letter of the correct answer on your notebook. Number 1. Hindi ko na babasahin kasi magbibigay ng clue yung pagbasa ko. Ito ang mga choices. Letter A, hindi ko na rin babanggitin kasi magbibigay din ng clue. Letter B, letter C, and letter D. Yan yung number 1. Ito yung number 2. Letter A, letter B, letter C, and letter D. Number 3. Ito pwede kong basahin kasi hindi wala namang clue. How many digits are there in 10 thousands? Letter A, 5. Letter B, 6. Letter C, 7. And letter D, 8. Bago tayo dumako sa number 4 and number 5, i-reveal ko muna yung mga correct answers. For number 1, the correct answer is letter C. Tama ba kayo? Number 2, the correct answer is letter B. Tama ka ba? O wala ka pang naitatama kahit isa? Number 3, the correct answer is letter A.
Now, let's go to number 4 and number 5. Number 4. Round up 321,415 to the nearest 10 thousandths. Letter A, 320,000. Letter B, 20,000. Letter C, 21,000. And letter D, 321,000. Number 5. Round up 5,687,251 to the nearest 100 thousandths. Letter A, 100,000. Letter B, 600,000. Letter C, 700,000. And letter D, 5,700,000. Let us now reveal the correct answer. For number 4, the correct answer is letter A. For number 5, the correct answer is letter D. Okay. Tapos na tayo sa isang activity. Let's move to another one. What's in? This is a definition of terms. So we will define the word decimal. Ito ay galing sa module nyo, ha. Kung hawak-hawak nyo yung module nyo, makikita nyo ito sa module. Ayan. Decimal is another way of expressing a fraction or a part of a whole whose denominator is a power of 10. It can be expressed in fraction, in words, in expanded form, in standard form, or one way another. Now let us define rounding. Rounding is referring to the process of replacing specific numbers with numbers expressed in even units. It may refers to giving approximated value to the nearest place value as indicated. Again, nililinaw ko lang, ito'y galing sa module nyo. So, yan yung dalawang terms na dinefine natin. Decimal and rounding. At yan yung what's in. Let's go to what's new. Ayan, what's new? Activity number 1. Word hunt. Circle the words that are related with our topics in this puzzle. How many can you find? Look up, down, across, backward, and diagonal. So these are the words na hahanapin nyo sa puzzle: rounding, decimal, place value, hundreds, and value. Gamitin ang mata, ha? Huwag kayong parang si Pina. Ayaw gamitin ang mata, kaya sabi ng mama ni Pina, sana marami kang mata. Ayun, naging pinya siya. Gamitin ang mata, hanapin yung mga words. Ayun. Number 1, rounding. Ito na, i-reveal ko na. Hindi ako gagamit ng circle kasi medyo mahirap. Line na lang. Yan. Yan yung rounding. Decimal. Ayun ang decimal. Place value, kitang-kita na. Ayun ang place value. Tapos hundreds, obvious na obvious.
Ayan, hundreds. And last, yung value. Ayun, yung value. So, yan yung what's new. Meron tayong what's it ulit. What's it? Study the place value chart. Ito, pinag-aralan nyo ito nung grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. No? Yung place value chart. So, ang topic natin is about decimal numbers. So, ang decimal numbers ay binubuo ng whole number tsaka ng decimal numbers. So, meron tayong whole number part. Ito yung whole number part. Tapos, yung decimal point. Ayan. Tapos, yung digits sa decimal part. Ayan, ha? Digits. Sa whole number part, meron tayong ones, tens, hundreds, thousands, 10,000, 100,000, million, 10 million, and so on and so forth. Pero dito sa case na to, dalawa lang ang ibibigay natin. Yun ang tens and ones. Ayan. Tens and ones. Yung ito yung decimal point. Sa left side ng decimal point, whole number part, and then sa right side, decimal part. So yung first place before ng decimal point is ones. Yung sumunod doon is before ones, tens. Before tens, hundreds. Before hundreds, thousands. And so on and so forth. No? So yan yung sa whole number part. Sa decimal part, after ng decimal point is yung tenth. Then, after tenth, hundreds, tapos thousands, 10,000s, and 100,000s. Ito yung mga katumbas nila ito yung mga value. So, yung tens, 10. Tapos yung ones, 1. Yung tenths ay 1 over 10. Pag binasa mo yan, 1/10. No? 1/10. Or, pag dinivide mo si 1, divided by 10, ang sagot dyan is 0.1. So, ang tenths ay 1 over 10 or 0.1. Yung hundreds ay 1 over 100 or pag dinivide mo si 1 by 100, 0.01. So, ganun lang yung process, no? Ganun lang yung pattern. So, 1 over 1,000. Sa decimal, ito ay 0.001. Tapos, 10,000s, 1 over 10,000. 0.0001. And then sa 100,000s, 1 over 100,000. Pag dinivide mo si 1 divided by 100,000, the quotient is 0.00001. Ayan. So, yan yung kanilang mga parang values. So, meron tayong example. Ayan. Yung example na yan ay galing din sa module nyo. 9 ang nasa tens place. 8 ang nasa ones place. Then, 7 yung nasa tens. 6 yung sa hundreds. 5 sa thousands. 4 sa 10,000s. And 3 sa 100,000s. So, isusulat natin siya sa standard form. Ayan. Standard form. I-rewrite lang natin. So, yan. 98.76543. So, napansin nyo merong space between 6 and 5. Kasi yung 7 is tenths. Yung 6 ay hundreds. Tapos yung 543 nasa thousands siya eh. 5 thousands,
for 10,000s, 300,000s para medyo mapadali ang pagbabasa ng decimal number. So in words, ito yan. In words, i-write nyo muna yung whole number part. Ano yung whole number part? Basahin nyo lang yan. Kung paano nyo basahin. Yun din ang isusulat nyo. Diba 98? Ayan. 98, isulat nyo 98. Ayan. Yung decimal point, hindi nyo sasabihin point, no? Instead na point, sasabihin nyo end. So, 98 end. Ayan. Tapos, yung digits sa decimal part, basahin nyo ng normal. Di ba? Pag binasa natin ng normal yan, 76,543. Ayan. 76,543. And then, ang babanggitin lang natin sa dulo, yung place value ng last digit, which is 3. No? Ang place value ng 3 ay 100,000. So, yun lang ang babanggitin natin. I-connect natin siya sa dulo. Ayan. So, pag binasa natin yan, tamang pagbasa, or in words, 98 and 76,543 100,000. So, meron pa din siyang expanded form. Ayan. I-express din natin yung decimal number sa expanded form. So, yung expanded form, yung digit times yung place value. So, yung 9, ang place value niya ay 10. So, yan ay 9 times 10. Plus, yung 8, ang place value ng 8 is 1. So, 9 times 1. 8 times 1 pala. Sorry. 8 times 1. Plus, yung 7, ang place value ng 7 is 1/10 siya, di ba? 1/10 or tenths. So, 7 times 0.1. Yan. Plus, yung 6 times 0.01 kasi nasa hundreds place siya. Ayan, 6 times 0.01. Plus, yung 5 times 0.001 kasi nasa thousands place. Ayan. Ganun lang, no? 4 times 0.0001 and last 3 times 0.00001. So, yung 10, yung 1, yung 0.1, yung 0.01, 0.001, 0.0001, 0.00001, yun yung mga place value ng mga digits. Okay. So, i-multiply natin, 9 times 10 is 90. Plus, 8 times 1 is 8. Plus, 7 times 0.1 is 0.7. Plus, 6 times 0.01 is 0.06. Plus, 5 times 0.001 is 0.005. Plus, 4 times 0.0001 is 0.0004. Plus, ito, 3 times 0.00001 is 0.00003. So, i-add na natin yan. Dapat babalik siya sa standard form. Kung hindi siya bumalik sa standard form, mali yung expanded form natin. So, i-add natin vertically. 98, 0.7. Yung 90, ang decimal point niya is after 0.
yung 8 after 8. So, itatapat lang natin yung mga decimal point pag nag-add tayo. Kaya ayan, magkatapat sila. Invisible nga lang yung decimal number ng 90 at saka ng 8. 0.6, 0.06, ayan. Ayan. So, i-add natin. Ayan. Pwede nyo nang i-add. Pero parang nakakalito kasi, hindi kasi equal yung number ng digits ng decimal part. So, pwede natin gawa ng paraan yan na maging equal. Diba yung pinakamaraming digits ay yung 3 10,000s. So, gagawin natin yung 90 na merong 5 digits after ng decimal point. Ayan. Hindi magbabago ang value ng 90 kahit ilang zero pa ang i-extend mo after nung decimal point. Kahit 1 million zero pa yung idugtong mo dyan, hindi magbabago yung value. Yung 8, ganun din, 8.00000. Yung 0.7, ayan, mag-annex tayo ng 4 na 0. Basta yung nasa dulo lang ha, sa dulo lang pwede mag-annex ng 0. Huwag sa gitna o sa unahan. Hindi pwedeng, naglalagay ako ng 0 sa before 7, 0.007. Hindi pwedeng ganon. Sa dulo lang. Katulad nito, 0.06. After na ng 6 ka, pwede mag-annex na 0. Ayan. Ayan. O pare pa, equal na yung number of digits ng decimal part. Pwede na nating i-add. Medyo hindi na nakakalito. Pero kung kaya nyo naman na dito, yung hindi ka nag-annex ng 0, walang problema doon. So, 0.0000003 plus yan ha, plus 3. 0.0000404. Ina-add natin yan. 5, 6, 7. Yung decimal point, tapat lang. Common error, minsan nakakalimutan natin maglagay ng decimal point. So, wag natin kalilimutan. Ayan. Tapat lang yan. Tapos, 8, 9. So, pareho lang, no? Bumalik sa 98 and 76,543 hundred-thousands. Now, this is the rule in reading decimal numbers. Medyo nalito din ako dito sa rule na nasa module nyo. Again, ginaya ko lang yung sa module nyo ha. When reading decimal numbers, first read the whole number part, the decimal point by saying and. No? Tinuro ko na to kanina. Next, read the entire decimal number the way you read the whole number. And then say the place value of the last digit. Example 1. Ayan. 52.26. So, ito yung whole number part, 52. So, basahin mo lang ng normal yan. Ayan, 52. Yung decimal point, end. Ayan. Tapos, basahin mo ng normal, 26. Yung decimal part, 26. Ayan, 26. Then, i-annex mo idugtong mo yung place value ng last digit. Ang last digit ay 6. Yung 2 na yan, sa decimal part, yung 2, tenths. Yung 6, hundreds. So, idudugtong mo hundreds. Ayan. So, pag binasa mo yan ng tama, hindi 52.26. Ang tamang pagbasa is 52 and 26 hundredths. Example number 2. Ayan. So, basahin ang whole number part ng normal na pagbasa. 125, di ba?
Ayan, sulat nyo 125. Tapos yung decimal point, and. Ayan. Basahin ng normal ang decimal part. Di ba 432? Isulat 432. Ayan. Then, idugtong ang place value ng 2. Yung last na 2. Yung 4, tenths, yung 3, hundreds, yung 2, thousands. Kaya, ang ilalagay nyo ay thousands. Kaya pag binasa mo yan ng tama, 125 and 432 thousandths. Example number 3. Ayan. 518.0063. Pero hindi yun ang tamang pagbasa niyan. Basahin nyo muna yung whole number part. Diba? 518. O isulat nyo 518. Ayan. 518. Yung decimal point, and. Ayan. Basahin nyo yung ito. Yung 0, hindi mo na babanggitin 00, no? Ang babanggitin mo lang 63. Then, ayan, 63. Isulat nyo muna yung 63. Ayan, 63. Then, idudugtong nyo yung place value ng 3. Yung first 0 after ng decimal point ay tenths. Yung second 0 after ng decimal point is hundreds. Yung 6 thousandths, yung 3, 10 thousandths. Kaya, i-annex nyo or idudugtong nyo 10 thousandths. So, pag binasa nyo ng tama yan, 518 and 63, 10 thousandths. Sa module nyo nga pala, dalawa lang example, no? Pero ako nagbigay pa ako ng ibang examples. So, example number 4. 924.2001. Basahin ang number part, ang whole number part ng normal. Sir, 924 po. O, isulat yung 924. Yung decimal point, end. Basahin ng normal yung 2001. Sir, 2001 po. Ayan, sulat. 2001. And, i-annex or idugtong ang place value ng last digit na 1. Yung 2, tenths, first 0, hundreds, second 0, thousands, yung 1, 10 thousands. So, 10 thousands. Ito yung activity number 2. Na double click kong bilis. Activity number 2. Complete the table in writing the given decimal form being asked. Okay? Sagutan nyo na. Mamaya, i-reveal ko yung sagot. Okay. Ito na yung sagot. Sa first blank. Sa second blank. Yung expanded form. Sa third blank, sa fourth blank, ito pa yung iba. Ayan. Yan yung mga sagot sa activity number 2 sa module niyo.
On the other hand, in rounding of decimal numbers, it is similar to rounding of whole numbers. When we round off whole numbers, we locate the digit in the place value chart being rounded to. Then we look at the digit to its right and apply the following rules. Tandaan natin itong tatlong rules ha. Number 1. If the next digit to its right is 4 and below, example 43210, the digits to be rounded up will remain the same. It's either round up or round down yan eh. Kapag ang digit ay 43210, round down. Pag nag-round down, retain. No? Ito yung rule sa round up. Number 2 rule. If the next digit to its right is 5 and above, so kung ang digit ay 5, 6, 7, 8, and 9, add 1 to the digit to be rounded up. Ayan. Ha? Ito yung round up. Pag nag-round up ka, add 1. And number 3, replace with 0 all the digits after the digit to be rounded up. So yan yung rule sa rounding off whole numbers. Pero kasi pag decimals, hindi na natin nire-replace ng 0 yung remaining digits. Dinadrop na lang natin or tinatanggal na lang natin. Hindi na natin sinusulat. Sa whole number part lang yung sa whole number lang ng rounding off change ng 0 yung mga digits. Example number 1. Round up 146 thousandths to the nearest tens. Kailangan familiar kayo sa place value. Kasi kung hindi nyo alam yung tens place dyan, nako, patay na. No? So, dapat familiar kayo sa place value chart. I will rewrite the decimal number. Ito yon. 0.146. Let us underline the digit to be rounded off. Ano ba yung digit na i-round off natin? Di ba? Nearest tens. Alin ba dyan ang tens place? So, ang tens place dito ay 1. So, i-underline natin siya. Yan. Look at the digit to the right of 1. The digit to the right of 1 is 4. Ayan, bilugan natin. So, i-compare natin siya sa rule number 1 saka rule number 2. Alin dyan? Sir, rule number 1 po. Okay. Since rule number 1, the digit to be rounded up will remain the same. So, i-retain yung digit. So, ito ay ayan, 0.1 pa din. No? Ni-retain natin. According to rule number 3, i-replace natin ng 0 yung mga remaining digits. So, yung 4 at saka sa 6, i-replace natin ng 0. Since this is rounding of decimal numbers, dinadrop na natin yung 0. Kasi, insignificant na sila. So, pwede nating i-cancel yan. At saka ito. So, ang natira na lang ay yan. So, 0.1.
So this is the final answer. So when you round up 146 thousandths to the nearest tenths, the answer is 1/10. So again, hindi tayo nag-add ng 1 kasi yung digit sa right ng 1 is 4. No? Hindi siya 5 or mas mataas sa 5. Yan yung example number 1. Example number 2. Ayan. Example number 2. Round up 19 and 73,062 hundred thousandths to the nearest thousandths. So, unang step, i-rewrite ko yung decimal number. Ngayon, lalagyan ko ng mark yung place, yung digit na i-round up natin. Sabi, nearest thousandths. So, nasaan ba dito ang thousandths place? Yung 7 ay tenths, yung 3 ay hundreds, yung 0 ay thousands, yung 6 ay 10,000s, yung 2 ay 100,000s. So sabi diyan nearest thousands. So ang i-round up natin na digit ay 0. Yan yung digit na nasa thousands place. Bibilugan natin yung digit sa right ng 0, which is 6. Kapag 6 ang nasa right, ano ang sabi sa rule number 2? If the next digit to its right is 5 and above, add 1 to the digit to be rounded up. So mag-a-add tayo ng 1 sa 0. No? So ito ay equal. So yung 19 pa din. Yan. Tapos decimal point, sama natin. Si 7 pa din. Si 3 pa din. Si 0, mag-a-add tayo ng 1 dyan. So 0 plus 1 is 1. And then yung sa 6 at saka sa 2, magiging 0 na. Kaya lang, kinakancel na natin yan. No? Kinakancel na natin yung 0 sa dulo. So, ang final na sagot natin dyan is 19.731. Or pag binasa natin ng tama, 19 and 731 thousandths. That's the final answer. Okay. More examples on rounding up whole decimal numbers. Round up to the indicated place value. The first column is the given. The second column is the nearest hundreds and the third column is the nearest thousands. So same lang yung procedure, no? Identify the digit to be rounded up. Look at the digit at the right. Compare it with 5. If it is less than 5, round down. When you round down, retain the digit. If the digit is equal or greater than 5, yung nasa right ng digit to be rounded up, add 1 to the digit to be rounded up. So yun lang yung rule, napakasimple. So ang ira-round up natin dito ay nearest hundreds, yung 5. Ang digit sa right ng 5 is 6. So mag-a-add, round up tayo, round up. Mag-a-add tayo ng 1 sa 5, so magiging 0.26. Ayan. Tapos, excuse me po. Nearest thousands, so ang nasa thousands place ay 6. Ang nasa right ng 6 ay 8. So 8 is greater than 5. So round up ulit. Round up, add 1 to 6. So
magiging 0.257. So, ganun lang. Ganun lang ang rule. So, itry nyo na yung remaining items. Try nyo. O, i-pause nyo muna yung video. Ha? I-pause nyo muna. Then, pag may sagot na kayo, i-play nyo na. Kasi, i-reveal ko na yung sagot. Mga sagot. Ayan, yung mga sagot. Ha? Sana tama kayo. Okay, sa module nyo, meron tayong activity number 3. Ito, kayo na rin ang sasagot. Sagutan nyo muna, mamaya i-reveal ko yung sagot. I-pause nyo muna yung video. Pag may sagot na kayo, saka nyo i-play. Okay, so ito na yung mga sagot. Sana pinost nyo kanina, tapos ipi-play nyo na pag may sagot na kayo. Ito na yung mga sagot. Ayan. So, meron na kayong sagot sa activity number 3. Tignan nyo ulit ang inyong module. Meron dyan, what have I learned? Ito yon. Magra-write kayo ng 2 examples ng writing and rounding of decimals. So, pwede na rin ito ang maging examples nyo. Yan. Malapit na tayo matapos. 4 na slides na lang. Ayan, kung gusto nyo kopyahin yan, pwede naman i-pause nyo na lang yung video. Then, i-play nyo kung tapos na kayo. Ayan. Get ready now for the assessment. Prepare your notebook. Let's now go to assessment. Read each item carefully. Write the letter of the correct answer on your notebook. Yung number 2 sa module nyo,
option C is 0.17 ang nakalagay. I change it to 0.18. And then yung number 3 is not related to the topic. Pero ganun pa man, sinali ko pa din. Okay, may sagot na ba kayo? Ito yung mga sagot. So number 1, letter B. Number 2, ayan, kasi round up yan eh, kaya 0.18. Number 3, ayan, kahit hindi kasama, hindi related sa topic natin, sinama ko pa din. Ayan. So hanggang 5 items yan, kaya lang hindi kasi sa slides. So, gagamit ako ng ibang slide. Ito yung number 4 and 5. Yung number 5 walang option, no? Wala kasing nakalagay doon sa module nyo. Okay, so ito na yung sagot. For number 4, letter C. And for number 5, ito yung sagot. Ayan. 12 and 5,628 10 thousandths. And meron pa tayong additional activity. Ito yung additional activity. Ayan. Mga sagot na to. Ayan. Mga sagot na. Para hindi na kayo mahirapan. Ayan. So, thank you for watching this video. This is Sir Dude Stick Daw saying, kung hindi ka pa nagsasubscribe, please mag-subscribe ka na. And click also the notification bell para pag nag-upload ako ng mga ibang video pa ay ma-notify kayo. And click also the like button. Goodbye!